Yan, binumat na. Sabi ko na nga, binumat na. Uy, ilan to? Uy, good. Ano ba? Grabe ito pag-iwas ko. Ayan pa. Ay, sus, masit. Inabot. Inabot. Uy, ay. O, diba ko? Ay, grabe, tingin yung mata yun. 5 fingers. Ay, po. Ay, nakbo na. Ay, grabe. Oh, wala pa. Mas malaki to. Ay, ano to? Ay, grabe, ano to? Uy, grabe. Susunod. Oh, nako. 5 finger. Uy. Yun. Ay, malaki na naman to. Ay, dalawa na naman. Oh. Oh, dalawa na naman ito. Pag di mo pinansin yung hatak, magiging double. Ay, grabe talaga. Ay, gana. Lumawit lang ako matay saglit mo dito. Kasi sabi ko napakaganda pala ng barangay Darangan fishing spot natin. Trinay ko lang mga toy, nakakuha tayo. Oh, yan mga toy. Uy, grabe. Advance sabi pista nga pala sa amin sa barangay Santo Domingo sa Nabua, Camarines Sur. Yun, advance sabi pista sa inyo mga manoy, mga manay. Yun mga toy, tara, let's go mga toy. Good morning po ulit sa inyo mga toy. Good morning. Samahan nyo po ulit ako mga toy dito sa panibagong fishing adventures natin. Yun, nagtatry tayo mga toy. Ay yun nga, ay salamat Lord. At ito na naman panibagong fishing spot natin. Kasi nung nakaraan mga toy, sa may barangay Grand Span tayo, sa may part pala ng Bilibiran yun mga toy, barangay Bilibiran. So yun mga toy, maganda rin mga toy pagka after ng ulan yun, shoutout nga pala kay Kachoy Chris David. Ayan. Tara mga toy, ito yung visit up ko pa pala dito mga toy. Floater sit up, tapos 1 metro yung lalim, sensitive floater mga toy gagawin natin para maganda. Ayun, tapos dancing worm yung natin mga toy. Ayan. Maganda yung mga toy. Ayan. Uy, yan na naman mga toy. Laki. Ayan na naman. Baka laki. Uy, laki na naman. Mga toy, natutulog pa. Maaga pa kasi mga toy. Natutulog pa. Uy, dalawang agad tayo. Uy, grabe itong buboy. Ay, napakabilis talaga natin. Ay, nag-iisa lang tayo dito na ko. Hayaan nyo mga toy na pasiglahin ko kayo mga toy, sa mga natutulog pa dyan. Shout out sa mga kakagising lang. Shout out, kapi na kayo mga toy. Ay naku mga toy, fishing is life. Yung shoutout ka pala sa Tisoy Anglers. Madalas pakita natin mga toy doon sa sa mga kaibigan natin. Huli na naman. Huli na. Uy, good size na mga toy, 3 finger. 3 finger na mga toy. Huli natin to. Yung shoutout nga pala sa mga taga FGI family natin, mga supporters natin sa FGI family natin dyan. Thank you. Ay, salamat po sa inyo lahat mga toy. Kuya Lito, yun, Pwedelpin. Yun, napaka ano natin yung Pwedelpin mga toy. Share ng video natin. Kuya Francis, malayo kasi ito Kuya Francis. Grabe tong ispat na to. Ayan na naman. Ay, grabe. Yan na. Ay, malaki. Malaki. Ay, grabe, 4 fingers na naman mga toy. Ay, sus, Ginoo. Alamik man naimasay itong panak. Ay, grabe. Tibay itong natin, tipulat sa atin. Naku, hindi pa tayo nakakasipat mga tayo ng pangalawa, marami na tayo. Yan na naman. Yan na naman. Nipot.
Uy. Ay, tingin talaga, grabe. Ay, shoutout nga pala kay Kagawad dito. Sana pumunta rin sa Kagawad mga tayo. Mga kaibigan natin dyan sa may ano, sa may kabilang dulo. Yung ano, yung batang anglers dati dito, sila tatay. Shoutout sa inyo mga nono. May nakamo nonoy, digdi na kamo. Nako, ayaw pa turmay mga tayo. Hindi pa ba na? Sino ito ba no? Talagang isang pamiwas na lang ang tagagamitin ko nito. Yan na naman. Laki na pa. Ay, gaganda ng size sa pati. Ang tatapa. Grabe. Sabi ko na nga, pagpark ko pa lang dyan mga tayo ng ating kabayo ay alam ko na, sabi ko, ang ganda tong tubig. Sabi ko, ay, sa awa ng Diyos talaga. Ay, salamat Lord. Ay, pero yung natin tumatay, walang tayong ilit-ilit. Tulad ka. Oo nga, hindi pa ka pag-sit up mga tayo. Oh, grabe kong taw-taw gamitin ko sa dito. Naku, kung dala ko lang taw-taw mga tayo dito, ay yan naman oh. Sus, ginoo. Dali. Oh, grabe. Ha? Grabe, isusum ko mga tayo para makita nyo mga tayo. Oh, gaganda ng size. Ay, naku. Ay, hindi pa nga ako mga tayo nag-aalmusal mga tayo. Dito ko na natin bao lang tumatay. Adobong tilapia. Ay. Oh. Grabe, nag-ispat na tumatay. Kung malapit lang ito, naku, nadumog na. Oh, shoutout ka pala sa mga natin dyan. Mga buzzer natin, mga direct supporters. Ganda naman. Oh, yan naman. Uli ako. Oh, ay, Jesus, nakahuli. Grabe. Ay, alas 8 na siguro. Kainit na eh. Umalis ako sa bahay, ay. 6:30. Ay, grabe talaga, oh. Yan na naman. Wait, oh. 3.2 mga tayo, oh. Kukunin natin, bro. Kasi napaka natin sa ano, sa mga isda ba, napaka swerte. At dahil swerte tayo, swerte rin tayo sa ating mga supporters na mga lalapit sa akin mga tayo, sa mga kapitbahay namin. Thank you. At lagi silang may mga ayuda sa akin ba. Ay, thank you Lord. Grabe ang taba ng una. Hindi na ata pasitapin dito. Ayan na naman. Ano ka? Ay sus, grabe. Grabe, ano yun? Ito na mga tayo, size 10 yun nilagay ko mga tayo. Ayan na, pinakalaki naman. Sinulag na. Grabe. Ako, grabe mga tayo. Sunod-sunod mga tayo, kahit may dumaan na bangga. Ay, grabe, ang tabak talaga. Promise, man. Shoutout ka pala sa mga kaibigan natin sa Tarlac. Yan. Yan, naku, mga manoy. Maswerte na naman kita mga manoy. Ito ako mga manoy na nasikat itong pangalawa manoy. Ito na sa natin. Ito pa na natin kapagad. Naku, niyuyug-yug. Niyuyug-yug dyan naman. Uy, zoom natin mga tayo. Ito. Hindi naman tayo. I-zoom natin yan. Oh, yan. Pinagaban. Oh, grabe. Uy, grabe. Diyos ko. Uy, naku. May fans pa tayo dyan sana. Hello, fans. Mga tikling natin dyan. Ay, naku. Delikado tong cooler natin. May paglalagyan tong cooler ko dito mga tayo. Naisda. Mukhang mapupuno ah.
Talaga. Wala na. Talaga. Oh, Jesus. Napunta sa gilid ba? Hindi niya baka kagatin. Ay, kinagat pa rin mga katoy. Oh, oh, grabe. Oh, ay, grabe. Grabe, tinapon ko na lang dyan mga katoy. Kinagat pa rin. Akala ko nga makakapag pagula tayo sa pangalawang sit up natin. Ay, Diyos ko, aminin natin. Pagpasensya yun, tabi-tabi po. Ay, naku. Ito magandang makaka-experience ng mga kaibigan natin sa Quezon Labanan. Mga kaibigan kasi natin, panay text lang. Pasama-pasama naman. Itiin niyo ko yung mga katoy. Sus, Ginoo sa inyo mga katoy. Gabi pa lang, itiin niyo na ako. Oh, mga katoy, ganda itong ano natin. Mga katoy, tiyan niyo mga katoy. Kaya natiin ko lang itong dancing baby ko. Ay, naku. Yes, pangalawang pukol. Ay, salamat. Yan na naman. Huwag kang makakawala. Uy, dala-dalawa. Uy, dala-dalawa mga katoy. Uy, salamat. Grabe, dala-dalawa nakuha natin. Natanggal ka lang. Saan na yun? Kasi dala-dalawa Uy, thank you Lord. Ay, medyo malit ito mga 2.8 mga pakawala tayo para lumaki pa. Talaga tayo pinapapurma talaga ito mga to. Grabe, pinutol yung isa ko. Ayan na naman Asus, Ginoo. Yan na naman. Grabe, ay malaki to. Malaki. Diyos, malaki. Mga to yung grabe itong spot na to. Ay, naku. Ay, naku. Ang ganda. Niilamusan pa ako. Ilamusan natin naligo na ako. No. Try natin mga tayo malayo. Kung mayroon. Mamaya dyan. Grabe, ang dami nga sinamok. Yan na naman. Yaw. Sus, malaki. Huli naman. Ang grabe laki. Grabe laki. Sus, ay, naku talaga. Ay, salamat talaga. Grabe, tingnan nyo mga toy. Ano laki. Sus, Ginoo. Talaga mga toy. 4.1 talaga. Ang tataba pa. Ay, naku. Ay, salamat. Naka-recover na tong Laguna Lake mga toy. Ito mga toy, part nito mga toy. Laguna Lake na ito mga toy. Kasi yung sa likod natin kanggongan yan. Daming lamok. Gusto ko magdala kayo ng atol dito mga toy. Pero dito wala naman dinggi dito mga toy. Kasi ang nakatira lang naman yan sa makangkungan. Tapos dito sa may tawagin namin sa Bicol to ay Sakati. Yan talaga. Grabe, ang bilis ng kagat mga toy. Tingin mga toy. Tingin mga toy. Isum ko sa inyo mga toy. Yan. Yan ang bumubula-bula na mga toy. Yan na, tinatak ko na. May huli na po. Ito. Uy, grabe. Diyos ko. Ang ganda mga toy. Isusum natin mga toy. Para maganda. Naku. Pipiliin ko ng mga 4 fingers ito mga toy. Pag tayong kumuha ng 3 fingers. Mga 3.2. Ibalik natin mga toy. Para lumaki pa sila. Pupuno na. Jokes lang mga toy. 20 liters itong kumang tomato. Ala, tumakbo na naman. Yan naman. Grabe ay, maliit. Grabe, nakaibabaw yung mga isda. Grabe yung setup ko mga toy. Ano lang tayo, 1 metro lang. Tapos sensitive floater. Yan yan yung mga toy. Ay, pala. Yan. Yan Lagpas 1 metro. Lagpas 1 metro mga toy.
Tapos sensitive floater. Naputulan lang si kuya mo pamiwas. Na namamatay yun. Talagang sus. Ayan na naman oh. Oh, ay malaki to. Malaki to. Grabe. Grabe mga to yan. Laki oh. Oh. Grabe ah. Tama. Grabe to. Oh. Sus, ang ganda ng kulay itong isda rito mga to. Yan na oh. Lapit ng masilipan tayo na. Munting araw. Talaga, hindi na tayo pinakaporma. Asan na ba yung gawa ko? Boy, asan na? Oh, ay, pinakbo na. Gusto ko talaga. Mag-isang pamiwas na lang kaya ako. Yan o. Takbo mo. Bisa mo. Yan. Pinakbo na. Ay. Ay, grabe. Oh, wala ka. Mas malaki to. Oh. Ay, ano to? Ay, grabe, ano to? Uy, grabe. Susunod. Oh, nako. 5 finger. Uy, nako talaga. Pagkamaliit talaga yung ano mga to eh. Pag gayon-gayon lang mga to eh. Oh, gayon-gayon lang. Pag maano lang, pitik-pitik lang konti tapos iniilalim. Ang ganda ng size. Promise mga to. Ang ihin natin. Ay, hinihingal na ako. Diyos ko. Kung makita nyo lang mga tayo ano, yung tubig, napakaganda ng tubig. Yan na naman oh. Hala ka. Yan na naman. Uy sus. Ay naku, maliit na mga tayo. Yan mga tayo oh. 3.2 na to, 3.3. Pakawalan natin ito mga tayo kasi ang dami na natin uli. Ay salamat talaga. Ay, Atinit oh. Padalang ko na naman si kuya Atinit sa parking nila. Yung shoutout nga pala sa Mandaluyong na ano, Red Cross. Yan natin sila ng mga kaibigan natin dito. Mga driver ni Congressman. Grabe ko spot. Hindi na tayo pinapurma. Diri-diritso talaga. Diri-diretso talaga nunoy. Ayan na naman oh. Sus. Inak ko na. Yan naman tuloy oh. Ay ko. Talaga. Yan huli na naman. Ay malaki na naman to. Ay nakawala. Sus. Tingnan nyo mga yung bulak oh. Naku. Ano kasi, kinagat yung leg ko eh. Ang daming lamok. Salamat. Mapagsasabay natin ito. Pamiwas natin. Tingnan natin. Pagsabay natin kung ano mangyayari sa atin dito. Sabi na naman ito ni ate. Nagsika daw na ngayon. Mahuli na po. Ay, nakata. Ay, maliit. Grabe ah. Uy, nakbo na. Uy, grabe oh. Tingin mo tayo. Ay, malaki yan. Uy. Yun, huli. Uy, malaki. Uy, dala-dala ko. Dala-dalawa. Dala-dalawa. Ay, good size tong isa. Yung isa pakawalan natin. Diyan lang, sa malayo-layo. Yung dulo yan mga tayo, itong pamiwas, putol na yung pinakang ano yan. Yung sa dulong-dulo. Kaya din na ipupukol ng maayos yan. Ayan na naman, oh, ay malaki to. Ayan, malaki sabi ko naman. Ba? Malaki to. Oh, grabe. Mga tayo. Ay, naku. Ang tatawa. Ay, Diyos ko.
naman ito pag kahit ito mga tayo. Ay, kasi Jewel, oh. Nonoy, amigo. Amigo, may nanganin, no. Digdi ka na, Noy. Magda. Diyos ko. Yan. Hindi na magda. Sabi ko na mabit, hindi magda. Uy, ilan to? Uy, good. Salamat. Grabe ito pag-iwas ko. Ayun pa. Ay, sus, masit. Inabot. Inabot. Ay. O, diba ko? Ay, grabe, tingin niyo mo tayo. 5 fingers. Ay, 4.5 lang pala. Ay, naku. Talaga naman. Ay, pupul natin ito dyan, mga tayo. Bilisan natin, mga tayo, kasi ano yan, dawit yan, mga tayo. Kailangan yan bago sila makapag-isip-isip na nakakahuli na tayo. Kaya ganyan, pupulan natin, mga tayo. Para to. Diyos ko, talagang di man lang talaga mga tayo pinapaano. Kunting minuto lang. Ba, ngayon lang yun tumagal. Ay, ano naman. Wala. Huli pala. Kala ko di tinamaan mga tay. Ako, napakaraming isas marisip. Napakawalan naman dito, mga tay. Yan naman, ay malaki yan, malaki to. Nagbubula eh. Ay, sus! Ano nangyari? Ako, nakawala na naman. Ito kasi ito talaga. Isa pa. Daming lamok. Grabe, nangagat yung lamok. Nangagat din tilapia. Naku. Sira pa natin. Oh, yan. Talagang matindi. Yan na naman. Lako. Ay, maliit. Ados pesos. Ay, naku. Wow. Pupunta na tayo yung mga mga natutulog, nagising. Mga batang natutulog na. Tulog muna kayo, boy. Maaga pa. Yan na naman. Hello. Grabe to. Kachaymir, oh. Amuratal, digdi ka na, lo. May Insa Anglers nga pala. Shoutout nga pala sa Insa Anglers natin. Copy fishing, yan. May nakamununoy. Kachay Michael, yun. Shoutout. Kachay Ronnie. Kabingwit, kabiwas. I-vlog mo, yan. Tara na, mga toy. Coach A. May nanono. Kachay Mac. May nakamanunoy. Kabingwit, may nanoy. Amuman sa nanoy. Ay, salamat sa inyo, mga toy. Para pa dagat, may nano. Iwanan muna yung dagat dyan. Mag freeze water ka muna, nonoy. Ito, sabay-sabay ko na ito, mga toy, dalawa para mas mabilis. Ayan, uy. Isan mo. Yan naman, oh, grabe. Uy, inabot ba? Sakto nga. Ay, mukhang inabot nga, natin. Inabot. Ayun, laki. Inabot pala. Akala ko di inabot. Inabot pala, grabe, laki mo. Akala ko di inabot natin. Ay, isa. Ay, sus, Ginoo. Grabe ah. Ay, Diyos ko. Akala ko di inabot, natin. Inagat pala. Grabe yung laki, oh. Grabe, tapa. Puro 5 fingers na, mga toy. Ganda. Akala ko di inabot. Ay, kadami ko nang huli. Ay, di pa ako nakapag-almusal, mga toy, promise.
Papasokin natin ito mga toy. Mamaya na lang. Pag pauwi na magkakain. Kasi sayang yung dawi mga toy. Pag nagpahinga yan mga toy, hinaya. Tayo naman kasi ang ganyan mga toy, magpapahinga yan. Tapos may oras ulit yan. Ay, oh, yan na naman oh. Yan na naman. Yan na naman. Ako. Ganda mga toy oh. Nagpapahinga yan sila mga toy. Tapos pag iminto yan, huwag na muna kayong huwag na kayong umihi. Pwede kayong uminom ng tubig. Hindi mo nag-iusi yun. Pwede kayong mag-iusi. Pinto-pintuhay ba? Pero hanggat ngayon nagkakagatan mo, birahin yun ang birahin. Naku, ba't ang nangyari dito sa isa ko? Yan na naman, ay malaki to. Ay malaki. Malaki. Grabe. Mga siyo. Yung isa ko kasi mga tayo nakapatong sa naku, trapa. Ay sus. Wala ka boy, napag-iiwanan ka na. Ay sus, dami ko. Dami ko na uli. Dami ko na uli mga tayo. Uy, bilisan mo. Huwag yung pabagal-bagal. Nakapatong naman kayo itong isa ko. Nakapatong sa kangko. Ay, yan naman, tinakbo na. Tinakbo na mga tayo. Ay, susunod mga tayo, taw-taw gagamitin ko rin ito mga tayo. Promise. Promise mga tayo. Ay, ano ko na. Ayun na, ay, ano nangyari? Yan na naman. Uy, malaki ito. Dala-dalawa. Grabe, nakagat ko yung ano mga tayo. Yung lamok. Tawa kasi tayo ng tawa eh. Ayan, flat. Good size oh. 3.5. Grabe. Punta nga ng pakulmati hanggat may isda. Kakataon na rin to para marami tayong mabibigyan ng blessing. Ang daming lamok oh. Oh. Grabe ito yung lamok na to. Wala. Ay. Yan na naman. Ay, malaki to. Malaki. Pinagdala ka pa ng Ay, isa. Yan na naman. Ang grabe sunod-sunod. Yung mga good size pati mga to. Ay, naku. Ay, naku. Talaga. Ganda ng size mo. Nasaan na kaya yung mga natin? Mga kaibigan dito, naku, di ata nila alam. Tamang-tama yung mga para ma-update natin sila. Ay, salamat talaga. Marami na namang nakakaalam sa spot na to. Puntahan nyo na to mga to sa promise. Huwag na kayo magtubiling mga to agahan nyo. Sigurado to, mga alas 6 siguro, mas maraming dawi to. Ay, yun na naman. Dinulag. Jesus. Ito kasi mga tayo nakakainis oh. Tingin mga tayo. Idagdag pa sa pampatagal. Pag sumasabit sa yan ang ganyan oh. Mga kadyap pa. Sumasabit sa matigas pa naman tong itong yung damo. Matigas. Nangwa ng kangkong natin. Hindi muna ako tubig natin. Grabe. Tingin yung mga kategori ko. Grabe, ang dami na kagat. Wala pa tayo sa guras pangiiwas. Ay, gusto tinggulos. Ay. Hindi na mga sige na kita. Jesus, sayang. Hindi inabot. Kasama ng takbo eh. Tayo. Bawal magpahinga dito sa ispat na to. Yan na naman. Tinatakbo na naman. Uy, ganda ng takbo mo to oh. Ang ganda na nakagama ka rin oh. Grabe, may mga pansa na ito. Ay, laki. Wala ka. Ay, ganda. So, mga to, yun ba? Oh, yan na ba? Ay, ito malaki to. Yung isa. Ay, ito, mas malaki. Mas malaki. So,
Sumasabit kasi pipi sa mga ano mga tay. Oh, sa mga ganito oh. Ang titigas pa naman. Grabe, ang laki oh. Yan ang sumasabit sa mga to. Ganda. Talaga. Uy, ay nalaglag na ata. Naku, nalaglag. Pero inuna tayo itong malaki natin. Hindi masyadong malaki yun eh. Andun pala, nakasabit pa. Teka lang. Uy, sus! Kakalagay na ayun, maala, laka. Ay, gala. Oh, malaki ka naman. Ito yung multi. Grabe oh. Tinakbo ang laki. Gagapukul lang sis ko. Di ko pa nga nakukuha yung isa ko. Naku ta. Ay, naku. Nagkatarot-taranta na akong sis ko. Naku po. Ay. Katoy dinis. Tulungan mo ako tay. Ganda kasi ng pain natin mga tay oh. Oh, talagang maano sila sa T-vlogs ko mga tay. Dancing ni baby. Ang sarap talaga ng tinikling. Lalo na nakaka-harvest. Uy, ala. Talagang wala na natin ang mga problema itong pamiwas ko. Baka naman mga ito eh nakaka-sponsor naman. Pero kahit ganito natin nakaka-harvest ko. Yun di ba? Talagang wah. Kahit may problema itong pamiwas natin, nakakauli pa rin mo rin. Ang ganda ni Kuya Delvin pag na-experience mo itong spot na to. Ang dami mga panda. Pandain, pang prito, pang sarsyado. Saan ka pa kuya? Kachoy! Oy! Good morning! Boss, good morning boss. Namimiwas ka rin? Oh, Ay dito, maganda rin. nahuli ka na? Oo, mayroon na rin. Oo. Uboy siya, ano? Talaga naman si Master talaga, grabe oh! Shoutout kay bossing, boss. Shoutout sa si Tol Sanglers. Yun. Ito kay Kakachoy. Ito talagang buenas kay Master. Tara na unoy. Nakaswerte na naman. Tinisting ko lang, nakadali ka agad Galing ko. sa Binibira Park. Maganda rin. Maliit doon ano. Galing Hawi-hawiin mo lang yung water lily. Wala si Master Joel eh. Wala ba dyan sa Grand Span? Ha? Wala sa Grand Span katay? Wala na niliwas dun. Oh ba? Nasaan kaya sila? Talagang buenas talaga po. Sabi ko nga, pag part ko pa lang yan, sabi ko ay mukhang maayos tong tubig dito ah. Sabi kaya dito eh. Kay Master sa Kachoy eh. Yari, garito. Ayan na naman oh. Dinulag ka doy. May tuwara. Sabi kay Kakachoy. Dinulag. May laman nga. Ay nakawala nuno. Grabe, ano pa? Talagang mga veterano Ay ba? naku. Bilisan mo nuno, angat dawi nuno. Ang dami oh. Grabe oh. Ay sus, mamiso. Ang ano kasi, dapat yung taw-taw gamitin dito eh. Taw-taw? Oo. Ay nakawala na pati. Ang ganda, dami pating po spot, daming mga daming mga bakanting magandang pukulan. Wala sa Binibira Park, nakitin. Wala. Losong kasi doon, Katoy. Hindi kahit na. Hindi ba tubig? Nag-iba tubig doon? Itim. Ay, dito nga, dapat ito nga yung ayan pati all ko. Dala-dala ba? Talaga. Dala-dala. Bilisan mo na, Nuno. Busing ko no. Busing ko to, Nunoy. Ay, nagulat si kasi sa muli ko. Kalagpas kalatin, kagad ko 20 liters sa mga. Magabi ko mag-aalmusal nga lang pag tinisting ko kasi nakadalik agad ako 5 fingers. Gamit ka ng feeds? Hindi. Wala nga siguro kung may feeds no. Wala raw dala eh. Grabe itong spot mo. Ay, shoutout kay Katoy. Ayan na naman doy oh. Tinulag na naman doy. Ayun na naman oh. Grabe talaga dito Katoy. Bisan mo Katoy. Ang sit up sang
1 metro lang. 1 metro lang. Metro natin. Oo. Grabe oh. Ang dami maliliit. Ay, ala, dinulag na. Uy. Oh, ala. Ala ka. Oh, mas malaki to. Uy. Ah, grabe. Ay, dala-dalawa. Dala-dalawa naman. Ay, ay. Ay, malaki sana yun. Sus, nalaglag yung isa. Mga tayo, ganda. Dalawa sanang ganito eh. Nalaglag yung isa doon eh. Ay, lumangoy ulit. Ay, naku. Ay, naku. Di pa talaga tayo nakakaano. Mag-isa na lang nga lang ako matik. Isa na lang ako. Hindi na tayo pinakapurma. Diyos ko. Oo. Hindi tayo pinakapurma. Dapat isa lang. Nagdadalawang pamingwas ako. Hindi ako pinapaano. Diri-dirit supain ko eh. Ang bilis kumagat. Yan o. Oo. Yan na naman. Uy, adus. Yan mga tayo, 3 pesos. Ay, masarap. Grabe itong ispat talaga. Kaya mga tayo, maglalagay ko ng ano. Ng ating mayuwagang ano, mainit na. Teka lang mga tayo, maglagay ako. Ayan na. Ako, tinakbo na to. Uy, kumaya. Teka lang. Yan, go. Grabe. Ala ka. Daklo ba na? Uy, lagi na naman. Seryoso ka na ba dyan? Unoy, piray mo na. Mga seryoso na sinuno doon ah. Nag-harvest atas yung mga Ay naku. Diyos ko. Teka lang natin, mag-update muna ako sa ano, sa Facebook natin natin. At ilagay natin sa ano, sa reels natin yun. Para makapunta yung mga kaibigan natin dito. Dito. Dito lang. Ah. Grabe mga tayo. Ay naku. Diretso. Mag-upload muna ako mga sa reels ko. Teka na mga. Para ma-update yung mga kaibigan natin mga tayo. Ayan. Teka lang mga tayo. Mag-update muna ako sa Facebook natin mga tayo. Yan, maraming salamat mga tayo sa inyo mga tayo. Diyan muna kayo mga tayo. At ako'y mag-upload tayo sa Facebook page yun. Sa mga di pa nga pala nakasupport sa ating FB page no. Jer Charlon Bermeo yun. Pa-support mga tayo. Eh, pa-share naman. Thank you sa inyo mga tayo. Diyan muna kayo mag-upload tayo sa Facebook. Ito mga tayo. Yan na. Oh, kaya naman. Grabe yan. Dalawa pa. Ay, nalaglag isa. Kaya mga tayo, grabe walang magbabago. Ay, naku mga tayo. Grabe, ang dami ko nang huli mga tayo. Ito. Oh. Di inabot. Grabe. Ayan mga tayo, last bullet sa tayo mga tayo. Grabe. Ang dami kong huli. Pasensya na kayo mga tayo. Nag-cut tayo ng video no, para di masyadong humaba. Para ma-upload natin kaagad sa ating YouTube channel. Ayun, maraming salamat sa inyo mga tayo sa mga nag-tune in po mga tayo. Yung uli mga tayo, yung fishing spot natin sa Barangay Darangan, Binangonan, Rizal, Laguna Lake. Malapit sa ano, sa may Palangoy Park. Yan. Dito sa may ginagawang ano, daan. Gawa na pala yung tulay dito mga tayo. At muli, kasi Willie nandiyan sa kabila. Harvest na rin si Kati Willie. Harvest na rin kasi Willie? Boundary na. Eh mga tayo, last bullet na tayo no. Pagkita ko sa inyo mga tayo ulit ko. Ay, teka lang muna ako. Uy, ano naman? Kinakagat na naman yung mga tayo. Upo. Grabe. Sige ka lang ito para pag-isay na lang ng biwas. Tapos pakita ko sa inyo yung huli ko mga tayo. Grabe ang dugis ng ano. Grabe. Uy, ano yun? Yun. Ay, malaki na naman to. Ay, grabe, dalawa na naman. Dalawa na naman mga tayo. Pag di mo pinansin yung hatak, magiging double.
Ay, grabe talaga. Ay, gana. Oh, dami lalaki. Yun, oh. Yun, maraming salamat sa inyo mga tay. Dami na talaga mga tay. Oh, pagpuputo na tayong video. Hindi ko na i-alis kung isa ko. Grabe, dami. Ay, so yun lang mga tay, no? Maraming salamat sa inyo mga tay. Ito yung huli ko mga tay. Grabe, oh. Grabe na laki. Oh mga tay, puno na. Ay, maraming salamat. Ay, Diyos ko. Ang dami talaga. Dawi, super. So yun mga tay, maraming salamat sa inyo mga tay. Susunod po ulit na fishing adventures natin. Maghahanap pa ako dito mga tay. Siguro doon sa taas ito o kaya doon sa may dulo, sa may Aratilis kung tawagin natin. Yun, maraming salamat kay Katsy Willie at kay Manoy na dito yung kanina kababayan. Nulungan niya akong maglinis dito mga tay. Kasi dumaong yung bangka niya dito kahina. Eh, lalong gumanda na yung spot niyo tayo. Makita nyo, gumanda. Yee! Thank you Lord! Fish on mga toy! Ayan mga toy, ang ating mga pang-ayuda. Yan, ito, nakabalot na yan. 1, 2, 3, 4, 5. Ito yung sa amin. Pang personal. Tapos ito kita tayo mga toy, bibili ko sa sa parking ni Kuya doon. Gusto niya rin makahalan ng malaki. Nabigyan ko ng 2. Tapos ito, alam na to. Saan mapupunta to? Mga pampulots. Release kasi Roddy George. So, alam na to kasi GR. Yan Paul, alam na. Punta ka na doon. Salamat mga toy. Salamat Lord sa blessing. Thank you po. At marami na tayong pang-ayuda. Separate na to. Pang namin to. Sabawan ko to. Yan ang gandang size. Mga toy, 4 fingers.